Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And namin make a wish. Yay! Happy birthday! Hey guys, what's up? It's your boy, Gypsy! I'm Rach! Yes, welcome back to our channel. Welcome sa isa na namang Mukbang! So for today guys, for tonight, napaka-special po ng mukbang natin ngayon since ilang minutes na lang sasalubungin natin birthday na ni Rachel! Happy birthday! Yes! Thank you, Daddy! Yes. 80 na po siya. Magbibigo na po siya. Bibigo po ngayon. So ayan po, naghanda po kami ng cake na may pa-dedication cake. Yes, for my baby sister, Joanne Marie Valle. Yes. Diba kompleto pislat? Thank you. And of course, meron din tayong fried chicken, ang tawag dito, drumstick. Yes. And of course, ang pangmalakasang spaghetti ni Rachel and homemade na gravy. Pero bago yan guys, if bago lang po kayo sa aming channel, please huwag niyo pong kalimutang i-like ang video. Subscribe na din po kayo. Make sure to turn on the notification bell para updated po kayo sa aming mga susunod pang uploads. So, yes! Gutom na po ako. Tara po at kumain. Simulan na natin ang handaan guys. Celebrate na natin ang birthday ni Rachel. Let's go! Go! Yan, haluin natin itong spaghetti. Yan siya guys. Kain tayo. Kain. Yummy. Ating chicken. Yeah. Sarap. Ang sarap ng gravy. Parang sa Jollibee. Where? Try mo. Di nga. Ang yabang. Yan guys Tignan natin yung pinagyayabang yung gravy. Oo nga no. Halos sa'yo. Galing. Ang pakiramdam kami. A year older, a year wiser. Wiser ba? A year wiser talaga. Tsaka dapat naman talaga maging tayo. Wiser hindi lang every year, pero every diba? Every experiences na nararanasan natin, ganun. It's true. Go finish mo. Secret. Huwag mo sabihin cold fish. Kasali na din yun siyempre, but iba naman. Ang wish ko siyempre mawala na yung COVID. At bumalik na sa dati ang lahat. Yes. Nakakamiss ka pupunta ka ng mall tapos may mga nagtatakbuhang bata. Diba? Manood ng sine. Magsimba. Pero kahit di naman tayo magsimba, basta bukal sa loob at time tayo magdasal. Okay na yun. Tama! So parang kami pala ngayon guys, iba yung setting namin ngayon, para kaming Japanese style. Basta kami, para chill lang tayo, usap-usap. Tsaka kasi, doon sa table namin kanina, kita yung mga tiyan namin. Yun yung totoo. Kaya kami nag-decide ganito na lang. Yun yung totoo. Ang pangit eh. Nakabukol yung mga bilbil namin, day. Sa normal na setup, so binago namin konti. Adjust. Anong pinaka mo?
Ano? Baka naman maiyak naman ako sa mga tanong mo, Daddy. Mas lang yan, papayarin kita. Ano? Anong ngayon sa Tagalog? Ang? Despite sa situation ngayon, ano pa rin yung yung very thankful ka? Very thankful pa rin ako syempre sa gift of life, sa family, sa'yo, kay Iya, kay Mama, kay Joanne, kay Papa, kay Mama, kay Iya, kay Kuya Ian pala, and sa mga friends na nakapaligid sa amin. Sobrang thankful ako talaga doon. Basta, mahirap ipaliwanag pero masarap sa pakiramdam. Yung may napapaligiran ka ng mga tao na positive, na mahal Totoong ka, nagmamahal. totoong nagmamahal sa'yo, ganun. Yes. Yung ba pinakamatinding ano? Tito Boy, ano pang tanong mo? Ito baboy. Tito Babo. Ikaw kasi. Tito Baboy pala, hindi Tito Boy. So, tanungin natin siya guys ng mga ano. Minsan lang to. Birthday niya eh. Regrets. Regrets? Regrets wala. Kahit ever since nung dalaga pa ako, lahat ng mga ginawa kong hindi tama, hindi ko pinagsisihan yan. Kasi, That made you who you are. yes, pang Miss Universe yung sagot na yun. Yes, that's what makes me fall in love with you. Because of who you are. Ayun. Sana mawala na yung COVID. Pero sa totoo lang guys, nahihirapan ako sa posisyon namin ngayon. Oo, kasi alam nyo, hindi siya marunong mag-Indian sit. Ang iksi kasi ng mga bias niya eh. Taray. Totoo naman ha. Mahirap. Mas gusto mo kita yung tiyan natin doon. Hindi. Maikay kasi kaya hindi magkasya sa frame. Kaya kami na nag-adjust. Ang sarap, no? Ilang taon na? 28 na po ako. 28 na po ako. Eh, tama pala kasi 2 years po yung tanda ko sa kanya. So, kaka-31 ko lang po. So, 29 ka na. 28? Kaka-30 ko lang. Birthday wish on a personal, note. Hindi pang maramihan para sa'yo. Gusto ko na magka-baby kasi kami. Yun talaga wish ko. Pressure is on. Kasi makapagbibigay po ng tips kung paano. Bigyan niyo po ko ng tips. Sino ba magaling sa magbigay ng tip? Si Jello. Si Sir Jello. Si Jello. ate. Si ate Sabrina. Ate, bigyan mo ako ng tip. Ako naman ako. Paano ba yun, te? Makapormate ba? Si Leanne kasi, di ba? Chicken guys, napakasarap. Kumuha niya ako, hindi ko pa pala ubus yung isa. Di ba napansin? Huwag niyo ko i-judge Sarap. So happy ka, mami? Sobra. We always have to be happy. Yeah.
Thankful dapat lagi, no? Oo, tsaka kahit anong pinagdaraanan natin, kahit may pinagdaraanan tayong problema, we always need to look on the brighter side. Wow. Diba? English yun. Mm. Diba? Mm. Mm. Yun talaga ang buhay. Mm. Parang life. Yeah. But remember, what goes around comes around. Masarap talaga. Mm. Sana pwede namin kayong bigyan ng handa ko. Soon, punta kayo Cebu guys, ha? Punta lang kayo. Punta lang kayo. Ang laki naman ng Cebu, eh. Up. Mm. Wait lang guys, mamanhid na yung ano ko. Yan. Anong pinakamatinding nangyari sa'yo? Ngayong ano na to? Taon. I don't wanna talk about it. Yan talaga. You know. Basta tayo ay happy. Mm-hmm. Happy at nabubuhay. At walang sakit. Yun ang importante sa lahat. Yes. Chicken kayo dyan. Ito. Huh? Siyempre, sa lahat ng mga patuloy na ano, susupport sa channel natin, no? Thank you. Maraming salamat po. Kahit yung iba, Magpo 2 years na pala tayo. 29. 2 years na yung channel namin. And maraming salamat. Oo nga, no? After ng birthday mo, channel naman, no? Anniversary mo na natin. Hello, ano? Hello? Mag-anniversary na tayo. Yes. 8 taon na tayong nagluloko. Magwawalang taon na po kami. Kailan tayo maghihiwalay? Charot. Gaga. Charot lang po yun. Sa May 9, sa May 9 po kami. Ganyan po talaga kami mag-ano, sa totoong buhay. Wala kami ginawa kundi mag-asaran. Actually, hindi po talaga kami nag-aaway kasi ayaw niya. Ako lang po. Siya lang lagi ng away. Kaya minsan na-miss ko mag-away, gagawa ako ng paraan para mag-away kami. Kaya ayaw niya akong patulan eh. Kaya nagmumukha lang akong tanga. Diba? Basta yan, gwapo. Si Baba pala yun. Hi, Baba! Husband ni Sis Daramis. Baba, come on, let's eat. Yeah. Yeah. Buwas. Shoutout din natin si ano. Kuya Banana and Colette! Ohio! Yeah. Colette, don't worry. No more pig. Sarap. Try mo. 2 years na tayo sa YouTube. Thank you guys, ha. Okay, Sir Jello. Maraming salamat. Sa trio budol, sasabihin ko. Sa trio po. Budol na rin pwede. And syempre sa aming major sponsor na si Ate Cebuana, ako ever since talaga nandyan si Ate para sa amin. Thank you, Ate. Sobrang na-appreciate namin. Sobra-sobra. Ayun, sa mga ano din, di ba? Mga naging bago na natin kaibigan dito sa YouTube. Sa 100cc, hello sa inyong lahat. Yes.
napakasipag. Mm-mm. Sila Ate Rona, Syra na laging nag-update ng playlist. Andy Spad, Andy, Taramis, oo. si LJ Cortez, Ate Cheryl, Ate Magbubukid, Samantala. Ate Samantala. Ayan, sa lahat ng mga... Nasa lahat kayo, huwag kayong magtampo pag bigay ng bati. Yes. Love namin kayo. Love kayo ng mga baboy. Malakas lang kami mag-asar. Pero love namin kayo. No? Mm. Ngayong nag-birthday ka na naman, tumanda ka na ng isang taon. Ang sakit naman ng tumanda. Nagdagdagan ka ng isang taon. Kaya wala na talaga ako sa kalendaryo, guys. Wait lang. Ano? Ano yung ano? Parang resolution, di ba? Hindi lang New Year may resolution. Ngayong birthday mo na to, ano yung may gusto ka bang baguhin or something? Gusto kong baguhin. Ang Ang katamaran ko. Ang tamad ko kasi, guys. As in. Hindi, charot lang. Ako din. Pero nga, ano nga? Wala naman akong gustong baguhin. Ako meron. Baguhin ko? Joke lang. Joke lang. Birthday mo happy. Ano yan? Wala. Ikaw pa ba? Ano yan? Wala. Ano yan? Wala. Tapos ka na? Hindi pa, uy. Natutulala ako. Nagtatanong kasi ako sa'yo. Kala ko natutulala ako sa kagandahan ko. Siyempre naman. Darling, hi. Pasensya na kayo, guys, sa birthday ko naman pagbibigyan nyo na kami. Happy lang kami. Happy. Namang ulit. Parang ang dami kasing nangyari na just recently. Tapos, ang sarap sa pakiramdam. Sarap sa pakiramdam. Yeah. Masakit na masarap. Hindi yun yung ano, Karot lang. May wait lang yun. Namamanhid talaga. Sarap. Ito, macho ko dito. Parang lang. Wala maniniwala. Grabe. Yung spaghetti ni Rachel. Ang juicy din yung chicken, no? Hindi ko lang nilagyan ng buttermilk. Happy ka. Happy birthday. Thank you. I love you. Love you. Kulit lang namin kayo guys. Sinama lang namin kayo sa kulitan. Birthday niya naman eh. Ang nakasulat pala sa dedication cake ni Rachel, Happy Birthday Dangas. Kung nagtataka po kayo kung ano yung dangas, ito po yun.
Yan. Kaya danga siya. Tapos, ano yan? Nakasulat? Borahe. Borahe? Korean yata yun eh. Sabi ng burak eh. Ano yun? Burak! Mm. From Baboy Natik Spam. Yan, sila lahat dito. Baboy Natik Spam. Thank you girl. Tsaka sa pakit. Korean pala yun, no? Mm. Burahe. May nak-nak ako dyan eh. Ano? Aborahe. Ano? Ano? Yun, no? Hmm. Nag-iisip siya ng knock-knock niya. Hindi. Inaano ko yung sarap ng chicken. Ninanam-nam ko. Paano mo, di? Ah, sarap. Sarap guys. As in. Mm. Excuse me. Excuse me po. Busog na ang ano, baboy. Happy birthday to you. Yan. Yes. Yun, no? Karapat po ang kumain tayong cake. Yep. Mm. Sarap mo. Pampatanggal lang nung ano, stage na. Gusto pa? Mm. Ayan, thank you so much po sa inyong pakikisabay kumain at pakikiselebrate ng aking birthday. Kung bago na po kayo sa aming channel, please don't forget to click the subscribe button at ang notification bell para updated po kayo sa aming mga uploads. Yes, thank you so much guys. Happy birthday once again, Mommy. Thank you! Yep, once again, it's your boy, Gypsy. I'm Rach! Bye!